Welcome to Baler! Bukas na po ang tourism ng Baler Aurora. Inaanyayahan ko po kayo na pumunta na ulit dito sa napakagandang lugar dito sa Baler Aurora. Isang magandang araw muli mga kaosam at welcome na naman sa isang nating video about sa tourism update dito sa ating probinsya ng Aurora, especially dito sa Baler. So for today's video ay dito tayo, alam niyo naman kung lugar to, parang baywalk at dagat sa kabilaan yan at yung mga hotel at mga transient sa kabilang side naman. At ang ating gagawin ngayong araw na to ay sisilipin natin, kakamustahin natin kung ano na ang estado o ginagawa ng ating mga hotel at transient ngayong open na ang ating tourism dito sa Baler. Tingnan natin yung mga hotel na may mga safety seal na at kung paano nga ba tayo makakapag booking sa kanila, makakapag check-in through online. So alamin natin, siguro hindi ko lahat mapupuntahan, pero yung available at may tao tayong makakausap ay gagrab natin yung opportunity para malaman yung mga info about do sa particular na hotel at restaurant na yun. Alam ko na hindi lahat nag-open pa, iba naglilinis pa, nag-aayos pa. At kagaya nitong katapat natin, itong Costa Pacifica, nakita natin yung karatula din na dito. Sabi dito ay please excuse us while we change. So inaayos pa rin, so abangan natin. So by this month of December siguro magsisimula na rin na mag-accommodate sila ng mga turista. So mga kausap, kung hindi pa subscribe sa aking YouTube channel at nakita mo ang vlog na ito na tungkol sa tourism ng Baler at natuwa ka, pakipindot mo na yung subscribe button dyan sa baba at ang notification bell button para laging updated sa ating mga video. Syempre proud tayo na taga Aurora tayo, no? Na-excite tayo na muling bumalik yung sigla ng turista. Kasi itong lugar na to, kapag kung normal na kagaya dati, maraming tao to, puno-puno to, especially pag weekend. Halos nagkakasalubong ang mga tao ngayon. Pero sa ngayon ay unti-unti pa nagkakaroon ng maraming tao. Sabihin konti-konti pa nagkakatao. At pag maraming mga dumarating na turista. So kung gusto niyo mapunta dito, di nyo alam kung anong gagawin nyo, panood yung mga ibang video natin sa mga requirements, anong dapat gawin, S-Pass, Backsert, at iba pa ang mga requirement para makapasok kayo dito. So ano pa ginagawa natin? Let's start at bisitahin natin ang ilang mga hotel dito sa Baler Aurora, particular dito sa gilid ng dagat na to. Let's go! Hello mga kaosam, we are here at Buton Street dito sa Baler Aurora. Ito yung street na kung saan ay makikita natin tabi-tabi yung mga hotel, mga transient, mga restaurant dito na noong panahon na hindi pa nagka-pandemya, nakikita talaga natin maraming sakyan dito, maraming tao ang nagdumadaan dito dahil nandito nga lahat ng karamihan ng mga hotel at mga transient dito sa Baler Aurora. So tatry natin na mag-interview o pumasok sa isang approved ng DOT na hotel na may restaurant, may accommodation. So, sabi sa atin ng tourism, dapat meron silang safety seal, nakalagay, nakapost. Ibig sabihin nun, approved na sila ng Department of Tourism o ng DOT. Ibig sabihin nun, pwede na silang mag-accommodate ng guest o mga turista dito sa kanilang mga hotel at mga transient. So let's go mga kaosam, silipin natin. Hello everyone! Ako nga po pala si Ram Bustamante, ang anak ng owner ng Base Inn Resort dito sa Baler Aurora. Ang Base Inn Resort ay matatagpuan dito sa Barangay Sabang, Baler Aurora. At dahil bukas na ulit ang turismo dito sa Baler Aurora, ay inaanyayahan ko po kayo na pumunta dito. At kung gusto nyo makita ang napakagandang tanawin dito sa Baler Aurora, bukas na po kami dito lang po sa Base Inn Resort. Ngayong pandemya,
meron lang hong konting pagbabago dito sa Base Inn Resort. Siyempre, kailangan ho natin sundin ang protocols na ibinigay ng IATF. Unang-una ang pag-log siyempre sa pagpasok dito sa Base Inn Resort, at siyempre hindi po natin pwedeng kalimutan ang social distancing dito sa Base Inn Resort. Sa accommodation po naman ng Base Inn ay medyo nagbawas tayo from 50 rooms, 25 rooms pa lang po ang ating pinapagamit na rooms. Pero bagamat sa mga pagbabago, hindi pa rin po nawala ang mga paborito nyong mga pagkain, ang pagiging relax dito sa Base Inn Resort, at syempre, ang magandang tanawin na hindi pa rin talaga nagbabago dito sa Baler Aurora. At dahil sumunod tayo sa protocols na ibinigay ng IATF, ang Base Inn ay isa sa mga resort na maswerteng nabigyan ng safety seal na binigay ng Department of Tourism para makapag-operate na muli sa pagbubukas ng Baler Aurora. Muli, inaanyayahan ko po kayo na pumunta na ulit dito sa napakagandang napakagandang lugar dito sa Baler Aurora. At syempre, bukas na bukas ho ang Base Inn Resort para sa inyo. Maraming pong salamat. Para makapag-book po kayo ng stay dito sa Baler Aurora, meron po kaming official Facebook page. It's Base Inn Resort. At meron din po kaming Instagram na Base Inn Resort Official. And of course, meron din po kaming contact number na nandito po, ilalagay po yan. Ito na po, welcome to Baler. Bukas na po ang tourism ng Baler Aurora. Ako po si Alma Prihinal, ang front desk officer ng Casa Priscilla. Isa po ang Casa Priscilla sa napili at nabigyan ng accreditation ng DOT at nabigyan ng safety seal. Kaya welcome na po ang lahat ng tourist na makarating po dito, makapag-check-in po dito sa Casa Priscilla. Para po makapag-book, punta lang po kayo sa Facebook page ng Casa Priscilla at doon na lang po kayo mag-post ng inyong mga katanungan. Salamat po! Mabuhay, Baler! Welcome po sa Ampulit Resort. Kinagagala ko pong paalam sa inyo na kami po ay accredited na rin ng tourism para tumanggap ng mga guests dito sa amin na pwede po kayong kumontak sa aming number 0939-901-6724 or pwede nyo rin i-visit ang aming Ampo Beach Resort page sa Facebook. Mayroon din po.
Alright mga kaosam, dito ko tatapusin ang video na to sa ilang update natin sa mga accommodation dito sa ating lugar sa Baler, Aurora. So nakita natin yung ibang mga lugar, iba nakausap natin yung mga manager o yung mga nagbabantay at sila ay ready na para i-accommodate ang ating mga bisita, mga turista sa kanilang mga accommodation. At yung iba, nakita naman natin, no? Meron silang mga safety seal at talagang sumusunod sila sa mga safety protocol na ating ipinatutupad. So kung kayo ay interesado na o excited na makapasyal dito sa aming lugar sa Baler, ay sundan nyo lang yung ESPAS, ano? ESPAS requirements sa mga kailangan nating i-upload doon para pagdating ng boundary, papakita na lang po yun at tuloy-tuloy na yung inyong pagpasok sa ating napakagandang lugar dito sa Aurora. So mga kaosam, thank you very much at tinapos yung video na to. At kung hindi ka pa subscribe, pinutin mo na ang subscribe button sa baba at notification bell button para lagi updated sa ating mga video, sa mga update natin sa mga nangyayari dito sa ating lugar sa Aurora, nalagay dito sa Baler. Kasi dito yung beach, ano? Ito yung kung saan nag-surf. Napakalalaki ng alon ngayon dahil bare months na, ano? November, December na. At yan, no? Pagka may mga time na marami nag-surf dito, may mga nakita tayong nagtuturo na pag-surf. So hanggang dito lang mga kaosam. Thank you very much. Hanggang sa ating video, sa ating update. Haningal ako. God bless everyone. Have an awesome day and always be awesome. Bye-bye.